mga kaibigan, andito na po ang ating napakagandang Rose Fairy. Ginansil yung Rose Fairy. So, tingnan nyo, natapos rin siya. Sa wakas, tingnan nyo ang kanyang magandang gown. Beautiful gown. At tingnan nyo yung mga wings niya. Diba? Ang ganda niya. Tsaka yung head niya. Rose head. So, ikot-ikot, iikutin natin siya, ikot-ikutin natin siya, charot. Ayan na siya, beautiful smile, red lips, yung kanyang mga arms, eyes, meron siyang pink dito, nilagyan ko siya ng parang ngiti, yeah, ngiti sa kanyang mukha, at nilagyan ko rin siya ng bangs dito, ini-embroider natin. Sorry sa Tagalog kung napaka low. Sure. So I'll try my best na mag-Tagalog para maintindihan rin sa ating mga kaibigang Tagalog. Alright. So kaniyang hair, look at her beautiful hair. Curly hair. So ayan. So gawin natin siyang rose. Kasi reversible siya. Reversible Rose Fairy. So, itong gown niya ay ang kanyang petals. Look. We'll raise it up like this. Up like this. Ganyan lang siya. I-tuck in mo lang yung wings at arms niya. There you go. Pressed konti. And then, itong gown niya sa baba, or petals niya sa baba, meron tayong 6 petals. 2, 4, 6, or 5. 5 petals at saka 4 petals dito. And 3 dito. So, 3, 4, 5. So, itong 5 petals niya sa baba ay suet. So, ano bang tawag niyan sa Tagalog? So, let's raise it up. Raise natin yung gown niya. At yan, 'di ba? Nakatago na yung arms niya. Pwede mo siyang i-tuck in, pwede siyang i-move para hindi siya mag-show. Pero mas maganda siya kung ganyan lang. Natural yung petals niya. Okay. I'll try my best to fit this in the screen. Ayan na siya. Pwede mo siyang ipang-gift ngayong Valentine's or anytime without any occasion. Pwede mo siyang i-gift. Ayan, pag ganyan siya. Tapos, ganyan yung leaf niya. Meron tayong isang leaf lang. Tapos ito, di ba sepal to? Petal sepals. So, correct mo ako. I stand corrected kung I appreciate the correction. And I stand corrected. So, ayan. Meron siyang 6 dito at saka 1 leaf lang. Pwede mo siyang lagyan ng, ang tawag niyan, alambre. Ano ba yan? Siya. Alambre ata yan. So, pwede mo siyang lagyan para mag-stand siya. O di kaya, ganyan lang. Yan. Di pa ang ganda? Pwede kang gumawa ng different colors. Red yung ginawa ko. Pwede tayong gumawa ng yellow, purple, pink. Di ba? May iba-ibang kulay yung rose. Ayan. Actually, pwede din siya ibang flowers. Like sunflower. Pwede siya. Reversible. Ayan. Ganyan siya kalaki kasi malaking yarn ang ginamit ko at saka malaking hook ang ginamit ko. So, ibalik natin siya as a lady or as a fairy. Ayan. Just unfold the petals like this. Unfold and then you have to fix it like this. Ayan. Pwede na siyang tumayo. And then, open the first layer. The top layer. Ayan na siya. I don't know, the video doesn't make any justice, but ang ganda talaga niya sa personal. So, kung gusto niyo ng ganito, I'm willing to make. Pero, pag nasa Pilipinas ka, ang tagal pa kasi mahal kasi yung shipment. But if you're willing to pay for the shipping fee, then why not? Ayan, pwede mo raise up and down, up and down, up and down. Ayan.
Ayan. Tapos yung hair niya. Ayan. Sinabi ko na yan kanina, di ba? Oo nga naman. Ayan. Tapos fix mo lang yung wings niya. Oh, ayan. Di ba? Para siyang naka-bend back. See? Para siyang naka-bend back. Ready to dance. Oh, ayan na siya. Thank you very much for watching. Follow and heart react. Heart react is better, but inner reaction would be better. Not the frowny face though. So, comment and share. Thank you very much. God bless you all. Happy New Year.